Panuuri ng kumpletong Snowborn Saga Trilogy, ang The Goblin War, Hunt for the Hollow Frost at Fractured Worlds, palabas na po sa streaming channel. Ang triloging Snowborn. Bago ang mga digmaan, bago ang mga pader ng kuta at ang mga hari ng goblin at ang mga sanhin dagat, 5 makalangit na nilalang ang dumating sa mundo noong ang mundo ay bata pa upang mahubog ng hangarin. Hinabi nila ang unang mga elf mula sa liwanag ng bituin at sining ng hamog-yelo. Ang Snowborn, ang mga tagapangalaga ng mga elf, ang unang mga elf, hindi sila nilikha para sa digmaan. Sila ay nilikha upang alagaan. Ang mga gubat, ang mga ilog, ang mahabang mabagal na paghinga na isang mundong hindi pa alam kung ano ang paghihirap. Sa isang panahong hindi masusukat sa mga taon, nagkaroon ng kapayapaan. Pagkatapos ay dumating ang Black Sun King. Siya ay nanggaling sa anino sa pagitan ng mga bituin. Hindi siya dumating upang sakupin. Siya ay dumating upang burahin. Ang kanyang mga puwersa ng dilim ay kumilos sa unang panahon at ang mga unang Snowborn ay hinanap at pinatay niya sila ng isa-isa. Lahat maliban sa isa. Siya ay nakaharap sa Black Sun King ng mag-isa. Sa dilim, na wala nang matatakot pang mawala at wala nang ipagdatanggol. Maliban sa mundo mismo, siya ay bumagsak niya. Hindi nawasak kundi napaatras na isara. Ang mga puwersa ng dilim ay nagsikalat. Ang unang panahon ay natapos sa sandaling iyon. Lumikha siya ng mga bagong bayani bago matapos ang panahon. Pagkatapos ay dumating ang ikalawang panahon sa isang mundong alam na ang dilim. Ang mga dwarf ay dumating sa mga malalim na lugar, hinila pa itaas ng init ng lupa. Dumating ang mga tao at ang mundong sumalubong sa kanila ay may mga sugat at malamig sa mga lugar na dapat sana ay mainit. Nagtayo pa rin sila. Ang alyansa ay hindi pa napangalanan. Ngunit nagsimula na ito. Ang unang digmaan ng goblin ay nagsimula sa mga pader ng kuta ng mga elf. Ang huling tanggulan ng alyansa. 10,000 goblin ang pumalibot dito. Pinamumunuan ng 3 dakilang hari ng goblin na nagkaaysa sa mga ligaw na tao. At mga hukbo ng ort sa ilalim ng isang itim na bandila. Sa likod nila ay kumilos ang isang madilim na mangkulam, sinaunang at matyaga, na naglilingkod sa isang mas malalim na layunin na wala pang nakakaalam. Ang pagbabalik ng Black Sun King, hinawakan ng mga elf at dwarf ang mga tarangkahan. Hinawakan ng mga elvis sorceress ang kalangitan. Ang mga tao ay sumugod sa pagsakay sa bitak. Nakatutok ang mga sibat at binigyan ng alyansa ng isa pang oras. Ngunit ang 2 batang elf hindi pa nasusubok, hindi pa napatunayan. Ang siyang bumaliktad sa digmaan. Pumunta sila kung saan walang matandang naglakas loob na tagpuan nila ang Black Sun King sa bingit ng kanyang pagbabalik. At itinaboy siya pabalik sa dilim. Bago pa siya makakuha ng anyo, ang alyansa ay hindi nanalo dahil sila ay makapangyarihan. Nanalo sila dahil ang mga kabataan ay may lakas ng loob na mamatay para sa isang bagay na hindi pa nila nakita. Lumipas ang panahon. Ang parehong alyansa ay tumugon sa ibang tawag. Dumating ang mga ulat mula sa hilagang ilang mga bayang naiwang walang laman. Katahimikan kung saan dapat ay may buhay, ang hollow frost ay kumikilos. Ninanakaw nito ang mga kaluluwa at iniiwan lamang ang lamig. Ang tanging daan patungo sa hilaga ay tumatawid sa frozen seas. Mga tubig na hindi pag-aari ng sinumang hari at hindi sumusunod sa anumang batas. Maliban sa isa, pumunta pa rin ang mga quest knight sa yelo. Hindi pa sila nakakalayo ng bumangon ng Siawit. Siya ang namuno sa mga tubig na iyon bago pa nagkaroon ng alyansa. Tinawag niya ang dagat mismo. Mga alon na kumikilos tulad ng mga kamao. Mga nilalang na umaahon mula sa itim na tubig na walang pangalan sa anumang wikang buhay.
Pumitak ang yelo. Nalunod ang mga tao. Nasira ang pormasyon. Sumugod sa harapan ng elfish sorceress sinaunang kapangyarihan. Laban sa sinaunang kapangyarihan ng matapos, tumahimik ang dagat. Lumubog ang mga nilalang. Hindi na muling bumangon ang Sea Witch. Muling inayos ng mga knight ang kanilang pormasyon at nagpatuloy pahilaga. Nagpatuloy ang mga human quest knight, sinundan sila ng mga elfish at dwarf warden. Magkasama nilang tinawid ang mga nagyelong ilang na hindi pa natitirahan ng anumang hukbo at hinanap ang hollow frost hanggang sa kanyang lungga. Pinatay nila ito. Winasak nila ang hukbo nito. Bumalik sila. Ang hindi nila alam ay ang kumilos habang wala sila. Sa timog, habang ang hilaga ay naiwang walang mga bayani, ang mga puwersa ng dilim ay gumagawa, ang Black Sun King ay malapit na. Mas malapit kaysa noong unang digmaan ng goblin. Ang White Death ay tumating para sa mga bumabalik na knight. Isang puting dragon. Sinaunang at walang awa na pinatay sila ng isa-isa sa nagyelong daan pawi. Sa lahat ng mga boss fight ni Sugotay Bahiyaga, may sila namang bungalit. Pinatay niya ang klugon na modisa sa dihit. Sa isang labanin na walang kat kung baksa sira unang halit ng napita-titaanan. Hindi po sa kadumuay kulisal inhilaga ay kumapa. Kasama ang ganyong hukbo ng nida at tanuraan na iwan. Umuksang tumahili. Bumagsak ang mga tao. Ang mga Elish. Warden ay winasak ng mahika bago pa sila makabuo muli. Tanging ang Skald lamang ang nakaligtas sa mahabang daan pabalik. Isang tinig lamang ang natira upang dalhin ang nangyari. Sa timog, habang ang mga huling baga ng alyansa ay nagsikalat, apat ang tumindig laban sa pagbabalik ng Black Sun King. Ang dalawang batang elf, isang human knight, at isang elvish sorceress. Wala silang hukupo. Wala silang kuta, tumawid sila sa isang portal patungo sa isang nakalimutang panahon. Isang sugat sa mundo kung saan ang madilim na enerhiya ay inilibing at ngayon ay nagpupumilit na makalaya. Pumasok sila. Winasak nila ito. Isinara nila ang pinto sa likod nila. Hindi nawasak ang mundo. Nanatili itong buo. Ang mutanggik Skald. Ngunit hindi pa rin tapos ang pagsusulit-sulit ng Skald siyang huli. Kinuha na ng hilaga ang lahat. Ang kanyang mga warden, ang kanyang mga kasamahan, ang mga mandirigmang kanyang kasabay na naglakbay sa yelo at dilim at apoy. Hindi pa napalaya ang kanilang mga kaluluwa. Basta na lamang silang naglaho at tumanggi ang Skald na tanggapin iyon bilang huling salita. Pumunta siya sa Grey Vale Plain. Sumama ang dalawang batang elf, sumama ang human knight. Ang Vale Plain ay umaabot sa bawat direksyon. Abog kulay ng abo. Walang liwanag, ang hangin ay lasa ng lumang bakal at namatay na apoy. Ang hangganan sa pagitan ng mundo ng mga buhay at kung ano man ang nasa kabilang panig. Isang lugar na ayaw ng mga bisita at ipinapaalam nito. Ang Gate of Ashen Crowns ay nakatayo sa dulong sulok ng kapatagan, nakalagay sa isang bundok na itim na bato. Ang mga korona ng mga nabuwal na hari ay inukit sa mukha nito. Bawat pinuno na namatay ng walang tagapagmana, walang pamana, walang natirang maaalala sa kanilang pangalan. Hindi bumubukas ang gate para sa mga buhay.
kailangan itong pilitin. Pinilit nila ito. Ang naghihintay sa kabilang panig ay kawalan na may layunin. Ang mga patay na buhay ay gumagalaw dito sa mga pormasyong dating mga hubo. Ang mga fangs ay nangangaso ng pangkat-pangkat, mga nilalang ng threshold na umiiral lamang upang pigilan ng mas malalim na pagdagos. Nilabanan sila ng skalit gamit ang kanyang tinig at ang kanyang talim. Ang Moon Whisper, gift na ginagawang sandata ang pangalan ng bawat nabuwal na mandirigma. Ang bawat naaalalang gawa ay ginagawang panangga. Hinawakan ng dalawang batang elf ang mga gilid. Hinawakan ng human knight ang linya. Sa gitna ng lahat ay nakatayo ang Soul Keeper, sinaunang napakalaki. Walang malasakit sa parang, walang malasakit ang mga karagatan. Hawak nito ang mga kaluluwa ng mga nabuwal at hindi ito sumusuko sa kanyang hawak ng walang kapalit. Gumawa siya ng mga kasunduan, hindi isinulat ang mga tuntunin, hindi na kailangan pa. Hindi nakakalimot ang Soul Keeper at hindi ito nagpapatawad sa hindi pagbabayad. Ang mga mandirigmang bumagsak sa mahika ng White Wizard ay napalaya ng isa-isa. Ang kanilang mga pangalan ay tinawag pabalik sa mundo ng huling tinig na naaalala pa sila. Bawat pangalan ay may kapalit. Bawat pagbabalik ay may dalang bigat na hindi maaalis sa loob ng maraming taon. Marahil mga henerasyon ng mga utang na ganito, kalaki ay hindi mabilis maayos, nagbayad pa rin ang Skald. Lumakad siya pabalik sa Gate of Ashen Crowns, kasama ang mga patay sa likod niya. Hindi na patay, ngunit hindi ring ganap na walang bakas kung saan sila nanggaling. Nagsara ang gate, tumahimik ang kapatagan. May mga utang na pribado. May mga presyong binabayaran sa mahabang tahimik na mga taon pagkatapos ng digmaan. Sa mga paraang walang nakikitang sugat, ang alyansa ay nabasag at naggalat at halos nabura. Ngunit hindi ito natapos kailanman. Hindi ito natapos kailanman. Matagal na naupo ang mangkukulam ng hindi sumusulat. Pagkatapos ay isinara niya ang aklat. Inilagay ito sa istante, sa itaas ng iba pa, at hiningahan ng kandila. Ang dilim ay hindi walang laman. Hindi kailanman ito naging ganon. Puno ito ng lahat ng nabayaran na.